Angel, nasan, ay, Princess, nasan yung ano? Princess, nasan yung maliit na unan? Nasaan na? Saan likod? Kabila. Oo. Tagal kong inintay ito. Ha? Pero may kasamang ginhawa. Ikaw nakakaramdam. Mamaya ako muna. Boy, hindi ka man. Yeah, bagi na ka lang. Relax lang. Sige po. Harap dito. Sige, sige. Okay na. Bumalik na. Parang meron po siyang ano nun eh. Parang Sumasabit. sumasabit. Hindi, twisted kasi ganyan, di ba? Opo. Nagganon siya. Oo. Bali tatlo, yung nasa taas na ganun siya. Tapos yung nasa kasunod niya, babaliktad naman. Yung isa naman, pag babaliktad na. At sinuli-sili ba titwist na. Nakaalak na talaga. Para sa ano, pagbubuhat. Oo nga po eh. Pagbubuhat, tulad po asawa ko. Sa tower po kasi ako minsan. Sa tuktok ako ng tower. Bubuhatin yung tubo. Ayun, baka yun na. Eh, syempre. Yung ano po, yung pressure po nung harness ko, dito po.
Kaya, kano po basta? Okay, ang ganda rin. Ayun, maawan ang mas dito rito. Ano sa may leg eh? Wait, wait. Ang